First, let's go to Google and type YouTube Channel Studio. And then, punta tayo sa taas, yung may arrow sa taas, sa may baba ng profile picture, and then, set file. Punta ka sa files mo kung saan dun mo kukunin yung iyong i-upload. Yan. And then, habang nag-upload ka, pwede mo na siyang i-edit. Yung title, yung description, and pwede mo na rin lagyan ng thumbnail. Pwede mo rin siyang gawin right after ma-upload or habang nag-upload. So, ito ang aking title, Vegetable Salad with Twist. Hindi ko pa mailagay yung thumbnail, so maya-maya. Yan, pwede mo na siyang iset. Mamimili ka dyan. Siyempre, public. Everyone can watch your video. And then, kung kailan mo siya isiset, kung anong time and date. So, ang ilalagay ko is 3 p.m. September 27. Set in Premiere. Yan. And then next. Yan, uploading na siya, guys. So, balikan natin siya maya-maya para mailagay natin yung ating thumbnail. Ayan na, guys. Nailagay ko na ang thumbnail. Pwede mo siyang i-edit ulit kung may gusto kang baguhin. Now, let's check. Balik tayo sa Chrome, Google Chrome, and then Studio YouTube channel. Yan, and yan na siya, na-upload na. At meron na rin siyang thumbnail. Na-set na rin siya, guys. So, okay na.